Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, oras na muna po natin mga kabisyo ay is already 11:18 p.m. Kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. At ito po ang ating programang Top Secrets. Mga kabisyo, hindi ko na po papatagalin pa dahil nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller. Kilalanin at alamin po natin kung ano po ba ang kanyang kwento ngayon. Good evening. Good evening po, Titangelo. Kamusta na po kayo, ma'am? Okay lang po. Ano pong pinagkakaabalahan nyo sa buhay, ma'am? Isa po akong OFW. Isa po kayong OFW. Saan po kayong bansa, ma'am? Sa Singapore po. Singapore. So ngayon, ma'am, nasa Singapore po kayo, tama? Yes po, DJ Titangelo. Okay po. From Singapore, itago natin sa pangalang Hanika po. Hanika. Ilang taon na po kayo, ma'am? 37. 37, Hanika, at nasa Singapore. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po ay mali po ba yung naging desisyon ko sa buhay? Ang top secret nyo po ay mali po ba yung naging desisyon ninyo sa desisyon. buhay? Ano po ba naging desisyon ninyo, ma'am? Ang naging desisyon ko po is balikan po yung dati kong ex. Balikan po yung dati nyong ex. Pwede nyo po ba kaming bigyan ng kwento kung sino po yung dati ninyong ex at yung pagbalik nyo po ba sa kanya, in relationship po ba kayo nun? Kwentuhan nyo naman po kami, ma'am, para malaman din po namin kung tama po ba yung naging desisyon ninyo o mali po. To make story short po kasi is nasa relasyon po ako that time. Pero yung nung naging kami nung ex ko before is nagkaroon po kami ng anak, which is babae po. So dati po kasi is nasa Dubai na po ako noon. Pero before ako nag-Dubai is kami po nung tatay ng anak ko. Okay. Dalawa po yung anak ko nung time na yon, which is anak ko po yun sa pagkadalaga yung lalaki, tapos yung babae which is yun yung ex, anak namin po ng Ito yung ex ko. nakikipagbalikan sa'yo. O ikaw ang nakikipagbalikan. Gusto mong balikan. Tama ba ako? Hindi po DJ Tantangelo is nagkabalikan na kami this time. Okay. Yes po. To make story short po is parang di ko alam kung tama po ba yung nagawa ko na balikan siya. Yun po ba ang tinatanong ninyo?
Yes po. Kasi po is, may big problem po kasi talaga ako this time. Tapos, yung anak ko po kasing eldest ko is nakabuntis po kasi siya. Nabuntisan niya na po yung girlfriend niya ngayon. Ilang taon? 17 po. Yung eldest mo. Yes po, lalaki. Tapos? So, nung time na yon, nung nalaman ko po na nabuntis na yung girlfriend niya, nasa point po talaga ako na depressed, stress. Hindi ko po alam kung sisisihin ko po ba yung sarili ko, kung anong nangyari sa akin, ganyan. Ang sa akin lang kasi is yung moral support sa husband ko. Kasi hindi kasi niya yung masyadong nafi-feel yung hurt kasi nga hindi niya yung tunay na anak, which is parang ano niya lang, anak niya lang kasi anak ko, parang gano'n. Ano po bang sabi niya sa'yo nung sinabi mo po nakabuntis yung anak niyo? Sinabi naman niya na andiyan na 'yan, wala na tayong magagawa, pero madali niyang sabihin yung hayaan mo sila, pinasukan nila 'yan, lumabas sila, parang gano'n. Which is ang sa'kin, iniintindi ko na sinasabi niya yun sa'kin kasi nga wala siya sa punto na magulang na nasaktan, na-disappoint. And ito pa yung pinakamasakit, sumabay pa siya na inaway ako, which is siya yung karamay ko dapat, kasi nagpakasal kami, nagpangako kami sa isa't isa na ups and down, kung ano man yung problema kasama ko siya. Pero wala, Ang masakit na sinabi niya sa akin is, problema ng iba poproblemahin ko. Ano ka, kapal ng mukha mo, sasabihin niya sa akin. So sabi ko, dumating ako sa point na parang na nasabuyan ng alam niyo yung malamig na tubig. Sabi ko, anak ko yung pinagsasabihan niya ng problema ng iba, 'di ba po? Kaya hindi ko alam kung tama po ba na bumalik ako sa kanya. Sa sama ng loob ko, DJ Tantangelo, is nasabi ko sa kanya na sana pala hindi na kita binalikan. Sana pala hindi na ako nagpakasal sa'yo. Tapos magpo-post pa po siya na isa kang malaking pagkakamali. Ang daming nagsabi sa akin, sinong kaaway ng asawa mo, sinong pinagsasabihan niya na malaking pagkakamali. Sakit-sakit para marinig sa akin. Wala man lang siyang moral support na sabihin niya sa akin na, asawa ko, nasa malayo ka, isipin mo na lang yung sarili mo, ako na lang bahala sa kanila, mas okay pa nga yun, 'di ba? Kaya ang ginawa ko, this time po binlock ko siya lahat sa social media para gusto ko ng faceful and then processing sa acceptance na nangyari sa anak ko. Hello, ma'am? Yes po, Okay ka lang? okay lang po. Okay, ma'am. May gusto ko pa po bang sabihin? Wala na po. Okay. May gusto po ba kayong marinig sa akin? Advice lang po. Okay, ma'am. Ma'am, bago po ako mag-advise, may mga katanungan lang ako sa'yo, ma'am. Gano'n po kayo katagal neto nung asawa mo? Actually po kasi, pinutol ko po kasi yung storya ko kanina. So,
Yung ex ko po kasi na yan is nung time na nasa Dubai po kasi ako, meron po kasi akong karelasyon na lesbian. Okay po. And then, umuwi po kami ng Pilipinas. And then, ano po kami, nagpakasal po kami ng Baguio. Okay, so iniwanan mo itong lesbian na partner mo sa ibang bansa, tapos sumama ka dito sa ex mo ngayon. Nung nalaman po kasi niya na nasa Pilipinas na po ako ni ex, Mhm. pumunta po siya ng bahay. Parang ginamit niya yung anak namin para makabalik siya, ganyan. Which is that time is December. So sabi niya sa akin, gusto niya na makasama daw yung daughter namin. Ma'am, medyo So ako, nalulos lang ako paumanhin po ah. So yung nasa ibang yes, bansa ka, ma'am, meron ka pong partner na lesbian. Sino po na una? Yung ex mo ngayon na may anak kayo, ma'am? Or yung lesbian? yung anak ko po, may anak po kami. Yung Okay. ex ko po, Ang yung tanong ko asawa po ko sa inyo ngayon. kanina, okay ma'am, nilabas na po natin yung lesbian, ma'am. Mm. Ang tanong ko lang po sa inyo, gano'n na po kayo katagal nito nung guy? Nasa ano na po, kung hindi po kami nag-break ng 5 years nung nasa Dubai ako is 14 years na po sana kami. 14 years. So, nabawasan ng 5 taon. So, it means 9 years lang po kayong nagsama. Yes po. Okay, gets. Ilang taon na po ang anak ninyo? Na yung anak niyo po mismo ah. Um, 12. 12 years old, ma'am. So, ma'am, yung naghiwalay kayo, ilang taon po yung bata? 1 year and 3 months po. Tapos nakakilala ka po ng lesbian at 5 taon po kayo nagsama sa ibang bansa. Hindi po, single po ako ng 1 year and a half, and then nakilala ko po siya through social media sa cousin ko kasi nasa Italy po sila. Ilang years po kayo nagsama ng lesbian? 3 5. years. 3 years. So, Yes. yung ilang taon, ano nangyari? Single ka lang po? 1 year and 3 months po. Okay. So, yung pag-uwi mo dito, iniwan mo na yung lesbian agad kasi binalikan ka ng ex mo. Yes po. Naipagbalikan ka naman. Kasi nung time na yun parang ayoko na maging makasarili sa anak ko. So sabi ko, what if, marami pong what if that time. Mhm. What if kung balikan ko siya, makumpleto yung family ko. Which is nangyari naman po nung time na binalikan ko siya. Nagpakasal kayo sa Baguio, yun ba yung binabanggit mo? Hindi po. Yung ex ko po. Oo nga po, Kasi ma'am. po, Yung ex nyo nga po. Pag-uwi mo yung, po dito ng yung ex Pilipinas, ko po binalikan na nyo po 9 yung ex na may years. anak. Yung ex mo, ma'am, yun po yung may anak kayo, di ba, ma'am? Yes po. Yun po yung nagpakasal kayo. Kakapakasal lang po namin. Okay. Saan kayo kinasal, ma'am? Sa ano po, February 14. Hindi nga po. Saan nga po kayo kinasal, ma'am, na lugar? Diyan po sa Pilipinas. Oo nga po. Sa Baguio, ito po ba yung tinutukoy ninyo na Baguio? May na-mention po kayo kanina eh. Si ano po yun, si lesbian po yung Baguio. So, nagpakasal kayo neto ni lesbian? Yes po. Sa Baguio? Yes po. Tapos kinasal ka din dito sa sa lalaki na to nung ex mong may anak kayo. Yes po, DJ Titangelo. Saan kayo kinasal neto, ma'am, nung lalaki? Luzon po. Sa Luzon. So, okay, 2 beses kayo nagpakasal, hindi ba to bawal? Hindi naman po kasi hindi naman po ano yung sa una eh. Anong hindi sa Hindi totoo yung una nyo, nakasal? Netong may anak ka? Hindi po, kasi po yung una kay lesbian po yun. So, mas nauna mong,
Okay Mas naguguluhan. nauna Ma'am, pong wedding ma'am, ako na yung ma'am. Ako na ma'am. Ayusin ko na. Ako na. Naguguluhan po ako sa inyo ma'am. Paumanhin at sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon, ako na po mag-aayos ng kwento ninyo ma'am. Okay. yes po. Ang una mo nakilala, itong tatay ng anak mo na 12 anyos na po. Tama ma'am? Yes po. Pero ang una mong pinakasalan, itong si Lesby. Yes po. Okay. Tapos, walang bisa yon dahil nga lesbian po siya. Opo. So, ang may bisa po yung pagpapakasal ninyo nung tatay ng ikalawa mong anak. Opo. Okay, malinaw ma'am. Nililinaw lang natin ma'am. Naguluhan din kami ma'am eh. Naguluhan din po ako ma'am kung sino po yung kinasal sa inyo na binabanggit mo sa Baguio. Sorry. Opo ma'am, wala kasing pangalan ma'am. Pero anyway, yun nga ma'am. Mm. Gusto ko malaman, ma'am, kamusta? Ilabas na natin si lesbian, mama. Wala na po siya sa picture. Gusto ko malaman, ma'am, kamusta po etong tatay ng ikalawa mong anak? Kamusta ba siya? Provider ba siya? Anong klaseng ugali? Sa 9 na taon ninyong pagsasama, kamusta po ba itong lalaki na to? Family figure lang naman po siya. Tapos mapagmahal naman po siya sa mga anak namin. Yun nga lang po, parang something sa eldest ko is parang hindi talaga niya masyadong kinikare. Okay. Hindi niya masyadong pinapansin, ganun. Yung eldest mo. Yes po. And then nung time na sinabi niya sa akin na problema ng iba, poproblemahin ko pa rin ba? Sabi niya. So, parang pinatunayan niya lang sa akin na hindi niya talaga tinuring na bilang anak yung eldest ko. Okay. Pero nagpo-provide siya, di ba? Yes po. Pag May nagbigay, trabaho naman po siya. okay, pag nagbibigay naman siya sa'yo, di ba, damay din yung eldest mo doon? Yes po. Pero sa pagdidisiplina, ayaw niya po mangialam dun sa eldest ninyo. Yes po. Yun lang Ako naman, lang di po ba? talaga. Ikaw lang naman kasi, di ba? Pero as a Opo. provider, as a tatay, nararamdaman mo naman, di ba? Opo. Okay. Nililinaw ko lang, mama. Ayoko kasi maging one-sided dito. Porket ikaw tumawag, sa'yo na po kagad ako papanig. Di ba? Yes po. Mm-mm. Okay. Kilala na natin siya. Anong gusto mo una natin pag-usapan? Yung anak mo o itong asawa mo? Sa akin po, sa asawa ko po, kasi hindi ko Okay. po lubos akalain na masasabi niya yun. Bakit niya kailangan sabihin sa akin yun? Sinabi niya sa'yo na, Na makapal mukha ko, wala akong kwentang asawa, ganyan. bakit daw makapal yung mukha mo? Kasi nga po yung sa problema ng iba, bakit daw niya poproblemahin? Which is, parang Paano mo ba dun ako dineliver may sa ano, kanya? Paano mo ba dineliver sa kanya, ma'am? Yung mga bagay na, dapat kasi ikaw, mangialam ka rin. Paano mo ba dineliver? Nung time po kasi na nalaman ko na nabuntis yung jowa ng anak ko is nag-iba na yung, syempre yung pakikitungo ko muna kasi nga stress ako, walang imik ba. Basta pag tumatawag lang siya, nandyan lang siya. Tapos sabi niya sa akin, bakit daw hindi daw ako umiimik. Hindi, Oh. kumbaga sa akin, ayoko nang mag-explain. Dapat alam niya na yung kung gaano kasakit ang dinaranas ko ngayon. Nasa malayo ako, wala akong Hindi rin naman siya ibang manghuhula. Di ba? Mm. Okay, tapos gusto mo, naiintindihan ka niya na kagad dahil nga may problema kayo. Yung kumbaga palakasin niya lang yung loob ko na huwag ka nang umiyak, tama na yan. Ganun. Kaso wala eh. Inaway pa niya ako. Okay. Mas dinagdagan pa niya yung sakit, sama ng loob ko, ganun.
So, ang tanong mo, dapat mo ba siyang balikan? Dapat po bang pagpatuloy? Kasi naghiwalay po kami tas block na lahat sa social Mm. media. Mm. Okay. Gusto mo ako marinig, ma'am? Yes po. Okay. Ma'am, unang-una, ma'am, doon sa part ng anak mo, may part na tama siya eh, na nangyari na eh. Mhm. Dapat pa ba nating sobrang problemahin? Isipin, oo. Gagawa ng solusyon, oo. Pero base Mm. naman sa kwento mo, ma'am, hindi naman siya naging pabayang provider ng pamilya ninyo, yung tatay. Yung sa Yes anak mo, po. ma'am, bilang kasing isang lalaki, ma'am, at bilang partner mo siya, mahirap kasi magdisiplina ng isang bata na hindi mo kadugo. Real talkin na kita, mama. Hindi niya kasi kadugo yun, ma'am eh. Masakit sa isang tao o sa isang lalaki o sa tatay na biglang sabihin sa kanya nung bata na yun na, hindi naman kita tatay, ba't mo ako dinidisiplina? Yung tinatanong kita kanina, di ba siya nagkulang dun sa bata? Hindi naman po. Siguro dun sa parte ng pagdidisiplina, ang may karapatan kasi talaga dun, ma'am, ikaw. Opo. Mahirap kasi, ma'am, bilang tumatay yung tatay, tapos hindi naman siya yung tatay mismo yun, nasagutin siya yung bigla. Plus, mahirap din na baka hindi maintindihan yung bata eh. Na, ba't mo ako dinidisiplina? Hindi nga kita tatay. Hindi nga ako dinidisiplina ng nanay ko eh. Dinidisiplina mo. May mga ganun, ma'am eh. May mga ganun na naiisip din siguro yung partner mo kaya ayaw niya rin magsalita doon at baka masaktan niya yung bata at mas lalong lumayo. Naririnig mo ako, ma'am? Yes po. Yun ang tingin kong pinoproteksyonan nung guy. Na, bakit pa ako magdidisiplina dyan? Ikaw yung nanay eh. Dapat alam mo na yan. Kasi ayoko masira yung relationship namin eh. Magiging mali lang yan, ma'am, kung sakaling nang Google Pay itong lalaki nang walang dahilan, hindi nagsusuporta, lagi niyang kinukumpara yung anak nyo na totoo doon sa anak mo na hindi niya anak, doon po tayo magagalit sa kanya. Pero kung wala naman po siyang gano'n na pag-uugali, ayaw niya lang na masaktan itong una mong anak. Dahil iba po ang dating talaga, ma'am, kapag hindi mo kaduguan nagsalita sa'yo. Yun po iniingatan niya. Pinapaunawa ko lang po sa inyo ito ang POV ng isang lalaki lang din. At kung kunyari ako yung tatay, yun po yung gusto kong ipahatid sa'yo, ma'am. Yes po. Siguro hindi lang kayo nagkakaroon ng maayos na komunikasyon, ma'am, nitong asawa mo. May mga bagay kasi, ma'am, na hindi talaga namin maunawaan kung ano ba yung gusto ng babae. Ito nga eh, lagi ko tong sinasabi kapag tinatanong ako, DJ Titangelo, paano ba malalaman ng isang lalaki yung anong gusto ng babae? Sabihin ng isang babae yung gusto niya. Hindi kami manghuhula eh. 'Di ba? May mga action din kasi kayo, ma'am, na hindi talaga namin maunawaan. Yes po, DJ Tatangelo. Ang Yung hirap. anong sa akin lang po, yung sana man lang hindi siya nakisabay sa problema na yung parang Na-trigger din siya pinalipas kasi niya sa'yo lang eh. siya. Na-trigger din po kasi siya sa'yo, ma'am eh. 'Di ba inaway mo siya? Opo. 'Di ba kung ano-ano sinabi mo sa kanya? Ang tanong ko sa'yo, ma'am, inunawa mo ba siya? Pinakinggan mo ba yung side niya, ma'am? Yes po. Anong sabi niya sa'yo, ma'am? Bago kayo mag-away.
Ang umpisa kasi ng away namin is dalawa po kasi yung phone ko. So, nasa kabila po siya. Hmm. Tapos tumawag po yung isang friend ko dito sa Singapore. So, nung nag-uusap po kami, sabi kasi nung friend ko is nagkabalikan daw sila nung asawa niya. So, sabi kong ganyan, Mark din pala yung pangalan ng ano mo, sabi kong ganyan. Tapos nag-react na siya Anong Mark din pala yung pangalan ng ano mo? Anong ng asawa ng friend ko. Okay. Tapos nagalit na po siya sa akin. Ba't nagalit yung asawa mo? Kino-confer ko po daw yung name niya sa ibang tao. Which is dun na po yung nagsimula nung away namin. Yun lang ba yung sinabi mo? Yes po, Pangalan yun lang? lang po. Si ano na pa yung pangalan mo, same pala ng ano natin, kakong ganyan. Tapos bigla na po siyang nagalit na kesyo ganyan, Yun lang ba? ganito. Doon lang naputol? Doon lang ba naputol? Yung message ninyo? Kasi ma'am, hindi klaro eh. Hindi malinaw eh. Nakikipag-usap ka doon sa Doon na kaibigan lang po mo. kami nag-away. Oo nga, nakikipag-usap ka doon sa kaibigan mo at napag-usapan ninyo, uy, Mars, pares pala tayo ng pangalan ng asawa. Tama ba ako? Yes po, ganyan Yun na lang. ganyan. Yun lang. Yes po. Tapos Wala bigla na siyang wala na kayong iba na pag-usapan na Mars. Yung asawa kong si Mark, ganito kasi ugali. May kadugtong yan, mga babae kayo eh. Ganyan yung kadugtong yan. wala na po, wala. Wala na. As in, ganun lang. Tapos nagalit na siya doon? Mm. Na anong sinabi niya? Ba't mo kinukumpara yung pangalan ko sa pangalan ng iba? Ganon? Yes po. Tas dun na kami nagkasagutan. Sabi ko parang defensive ka, parang ganyan. Anong sinasabi mo na kino-compare kita sa ibang tao, eh, sinabi ko lang same lang kami ng pangalan ng husband, ganyan. Anong sagot Tapos niya? dun kami nag-start nag-away. Anong sagot Tapos niya sa'yo? kagabi pa daw ako nagpaparinig, ganyan. Tas ang sabi ng nanay ko is, bakit anong tawag dito, parang nag-aaway kasi kami tapos parang sinabihan ko kasi nung time na yun na nagsabi na ako sa nanay ko dahil sabi niya papauwi niya na daw ako. I-cha-chat niya na daw po yung mga amo ko dito na pauwiin na lang daw ako kasi mayabang daw ako, ganyan. Porket nasa ibang bansa na daw ako, mayabang na daw ako, ganyan. Sabi ko, ego mo na naman yung pinapairal mo ka kung ganun. Bakit tapos may screenshot pa nung time na binlock ko siya. Yung mga friends ko dito, pinapasa niya sa kanila, tapos yung mga friends ko pinapasa sa akin. So, alam ko. So, nung time na yun, parang sinabi ko sa mama ko na kausapin siya na wag naman ganun. Bakit niya pinagcha-chat yung mga kaibigan ng amo ko, yung nanay ng amo ko, parang ganun. So, parang mali na 'tong ginagawa niya. Parang tino-torture niya na yung sarili ko dito. Parang hindi na asawa yung turing sa'kin. Parang ganun ba? Parang kaaway na yung tingin niya sa'kin, which is napakababaw nung pinag-awayan namin. Ano bang sinabi niya sa mga kaibigan mo? Mga screenshot po na chat niya Sa'yo? sa sa mga amo ko. Ano sabi niya sa amo mo? Sa English po sabi niya, "Eto po yung asawa ni Rayan, gusto ko po kayong makausap," ganyan. Ano daw? Tungkol saan nga? Bitin ka kasi Pau magkwento pa eh. pauwiin na po ako, gano'n. Dahil? Kasi nag-aaway po kami, ganyan. Eh, sabi ko sa kanya, 'pag nag-aaway tayo labas mo yung mga amo ko dito. Yung problema natin, problema lang natin. Okay. Yun ang ayaw na ayaw ko sa kanya. Sobra na akong nai-stress So, every hindi time na ka magde-day off nire-respeto ako. na?
O parang gano'n, wala ng respeto sa akin. Ta's sabi ng mga kaibigan ko, "Bakit ganyan yung asawa mo 'te? Parang di ka niya iniisip yung kapakanan mo diyan, mag-isa mo palagi. Hindi niya ba alam kung gaano kahirap mag-OFW?" Sabi niyang gano'n. Oh, pero pagbalik mo dito, nag-ayos ulit kayo. Hindi po, nandito pa rin po ako. Okay. Masasabi mo ba na may iba na asawa mo? Kaya siya nagkakaganon? Wala naman po, wala pa naman sa instinct ko na may iba siya. Tingin mo, anong dahilan ba't siya nagkakaganon? Ego po niya. Ego dahil? Kasi lagi niyang sinasabi sa'kin na, porket nandito na ako, porket nasa ibang bansa na ako, ganyan, ganyan yung tingin mo sa'kin, parang ganyan. Sabi ko, "Bakit ganyan yung sinasabi mo palagi? Nandito ako, umalis ako para sa pangarap natin, para sa mga plano natin, ganyan, para sa mga anak natin." Ano ba nasabi mo sa kanya? Ba't niya nasabi yun? Na nag-iba ka na? May nasabi ka ba na, ayaw mo kasi magtrabaho, kaya ako nagtatrabaho? May ganun ba? Wala po, wala, wala. Ano lang? Parang sa sama ng loob ko lang nung time na Ano sana nga, hindi na kita sabihin mo, hindi rin ako manghuhula, binalikan, Ma'am gano'n. Hanika. Sabihin mo yung, sabihin mo kasi, rektahin mo ako. Ano bang masasakit na sinabi mo dun sa lalaki? Hindi natin ito mariresolve ba kasi? Ang sabi ko lang po, DJ Tantangelo, is sana hindi na kita binalikan, gano'n. Dahil, Nasabi ko sa kanya. Kasi okey na ako dati tapos bigla kang sumulpot, ganyan. ano sagot niya? Ayun, wala daw akong kuwentang asawa. Wala siyang work o meron? Meron po. Pero na-mention mo naman kanina, maayos siya, di ba? Opo. Yun nga lang po kasi ang mahirap sa kanya pagka nagagalit, kung ano-ano po yung masasabi niya na kahit di ka niya sinasaktan pisikal pero sa emotional, as in tad-tad ka talaga. Okay. Dun ako nade-drain sa kanya, parang yung energy ko ubos na sa kakaintindi sa kanya. Everytime na lang na sabi ko magde-day off ako, sana maintindihan mo ako. Gusto kong tumawa ng malakas sa araw na 'to, pero still pa rin tawag na siya ng tawag, hindi nakakaintindi. Which is ako na lang tatawag sa'yo, wala naman akong kasamang iba, si ganito ganyan lang yung kasama ko, ganyan. Magtiwala ka lang sa'kin, gano'n. Kasi gano'n din siya pagka may nag-aya sa kanya, okey lang naman na hindi muna siya tatawag kasi nga kahit papaano nagtitiwala naman po ako sa kanya dahil nga kasi 'pag everytime naman na away wala rin namang mangyayari kasi nasa malayo kaming dalawa, 'di ba? So, parang pagka sabi niya na, mag-aano kami yung ka-work ko ganito, ganyan. Especially nung umuwi sa kanila, ang sabi niya sa'kin na yung friend niya na nasa ibang bansa is umuwi dahil piyesta nga sa kanila. So, sabi ko, "Okey, uuwi ka," sabi kong gano'n, kasama niya yung bunso namin. Nung time na yun, DJ Tantangelo, is inintindi ko siya, hindi ko siya tinawagan, which is gusto ko i-apply niya yun sa akin, na 'pag sinabi ko na, "Oh, day off ko ngayon, tawagan na lang kita kapagka na gusto kitang tawagan." Like, 30 minutes or kaya 1 hour, ganyan. Pero wala pa rin, hindi pa rin niya in-apply na gano'n yung gawin din niya sa'kin. Kasi ako nung time na umuwi siya, inaantay ko lang yung tawag niya sa'kin. Kung kailan niya ako tatawagan, kahit na alam ko na nagja-jam sila ng mga friends niya, which is minsan lang naman yun, ta's ang sabi ng friend niya baka matagal bago siya umuwi ulit. Hmm. So yun,
Kaya minsan sinasabi ko talaga sa kanya na hindi ka makaintindi. Yung pag-iintindi lang sana. Kaya minsan dun po kami nag-aaway. Tingin mo ikaw, maayos ka sa relasyon ninyo? Yes po. Kasi Paano mo nasabi? wala naman akong ibang iniisip kundi yung magandang kapakanan namin. Kaya nga po ako, Tingin mo alam wala ko kang ginawang mali? nagsasakripisyo din siya. Tingin Ano mo, po? tingin mo wala kang ginawang mali? Siguro minsan pagka may nasasabi akong mali kasi ubos na yung energy ko para umintindi sa kanya. Hindi ka ba niya iniintindi? Minsan hindi. What do you mean minsan hindi? Kasi sa point, ang gusto ko lang naman yung sa punto na ngayon na nangako kami sa isa't isa na kung ano man yung problema, suportahan namin yung isa't isa. Hindi ka ba niya So, sinusuportahan? yun yung nararamdaman ko parang walang moral support man lang. Ano bang gusto mo Which mangyari na is, suporta niya? which is ngayon sana is kasama ko siya, kausap ko siya. Kasi nga may problema nga ako. Alam ko naman na sarili kong problema yun eh. Di ko naman siya bini-blame kung bakit nakabuntis yung anak ko, ganyan. Yung sa punto na ngayon is gusto ko na andyan siya, na hindi niya sana ako inaway. Which is, Ina- Inaway mo kasi siya eh. ha? Inaway mo din kasi yata siya eh. Ikaw na unang nang away eh. Hindi po ako. Kasi nga nung time narinig niya yung same ng name, which is doon na po siya nag-trigger. Which is hindi ko alam kung saan siya humuhugot ng ano sa akin. Kakagalit. Galit. Okay. Yun. So, anong tingin mo? Tingin ko po, wala siyang suporta sa akin, which is ngayon ko siya kailangan na kailangan. Sana man lang sinantabi niya lang muna sana. Yung parang ano pa, hindi niya na sana dinagdagan yung sama ng loob ko. Mhm. Kasi akala ko kakampi ko siya sa lahat ng bagay. Di niya ba naisip na hindi kami nag-uusap? Mag-isa ko lang dito. Wala akong masyadong kausap. Na sana ma-realize niya na sana pala hindi ko inaway yung asawa ko kasi nga ngayon niya ako kailangan na kailangan. Hindi ko alam kung mahal niya ba ako o kailangan niya lang ako. Mhm. Alam mo kasi, Hanika, ang isang relasyon kasi talaga hindi naman perpekto. May mga bagay Yes talaga po. na hindi magkakaintindihan, pagtatalo. Pero hindi ibig sabihin ang solusyon doon ay pagsuko. Ang relasyon kasi give and take yan eh. Kapag alam mong mahina yung isa, dapat may isa sa inyo na nagiging malakas. Kapag hindi na marunong umunawa yung isa, dapat yung isa sa inyo umuunawa. DJ Rocky,
kasi ako yung laging umuunawa kaya yung energy ko minsan nauubos na po. So, Ngayon ko lang naman sana masasabi mo na ba na gusto mo nang bitawan itong tao na to? hindi. Kasi kasal kami, eh. Gusto kong panindigan yung binalikan ko siya. Kailangan kong intindihin yung panindigan na yung dati naming rel relasyon na nung time na nagbabalikan kami. Mm. Sa'kin lang naman kaya ko siya binlock kasi gusto ko ng peace of mind. Pero hindi ibig sabihin nun na iiwanan ko siya. Kasi pumunta ako dito kasama siya pangarap. Uuwi ako na kasama siya sa pangarap. Wag lang siyang magkakamali na which is this time di kami nag-uusap pero hindi ko alam kung nasaan siya kasi sabi ni mama is minsan daw late na siya umuwi this time. May babae na nga. Ewan. So, ipaglalaban mo. Hindi ko po alam. Paano kung malaman mo na meron siyang iba? Anong desisyon mo? Give up na lang po. Handa ka naman. Bumitaw. Actually, nire-ready ko na po yung sarili ko. Kasi parang kasi pero yung instinct DJ Tantangelo is wala naman. Kasi nung time na okay naman kami, wala naman akong sa kanya. Gano'n lang naman siya pagka nag-aaway kami na nakikipag-jam siya sa friend niya. Mhm. Mm. Okay. So, ang tanong mo sa akin, dapat pa ba ikaw manatili? Yes po. Ikaw na mismo sumagot. Hindi ka bibitaw. Ba't ko sasagutin yung mga bagay na alam mo naman na napagdesisyonan mo na? Diba? Yes po. At the end of the day kasi, alam mo yung gagawin mo. Kahit magsisigaw ako dito, magalit ako dito. Hanika, kung hindi ka rin susunod sa akin, wala lang din. Pero, magbibigay pa rin ako sa'yo ng advice. Yes po. Alam mo, Hanika, sa buhay talaga dumadating ang problema. Katulad ng sa anak mo na nakabuntis. Pero hindi ibig sabihin na kapag meron tayong problema, ay mananatili tayo dun sa problema. Mhm. Ang problema ay iniisipan ng solusyon. Hindi po tinatambayan o niiyakan ng sobrang tagal. Yes po. Okay? Harapin at suportahan mo na lang yung anak mo at ipaintindi mo sa kanya na sa pagkakamali niya ay hindi pa huli ang lahat. Meron pa siyang oras para makabangon at ayusin ang buhay niya. Sa edad niyang 17, kailangan niya po ng guidance ng isang magulang. Kailangan ka po niya. Okay? Yes po. Nandyan na yan, nangyari na yan, kailangan na lang natin ituwid yung mga pagkakamaling nagawa. Mahirap maging tatay. Lalo na yung ganong edad, 17. Kailangan ng proper guidance po ng mga magulang din yun. Mhm. Kailangan ng suporta.
Kalawa, dito naman sa asawa mo, isa ang nakikita ko dito eh. Kailangan nyo ng maayos na komunikasyon. Huwag natin iuna yung mga galit o mga pangit na salita. Minsan kasi ma'am, Hanika, sa galit natin o hindi natin pagkakaintindihan, nakakabitaw talaga tayo ng masasakit na salita eh. Yes po. 'Di ba? Kahit Tsaka ikaw eh. ugali po niya yun. Pagkagalit talaga siya, dami niyang Hindi, kahit ikaw sasabihin din na naman eh. masama. May nasasabi ka rin naman 'di ba na hindi maganda. Mm-mm. Tama, mali. Yes po. Wag lang kasi natin i-blame dun sa guy. Kaya kayo nag-away kasi pares kayo matapang. Wala nagbigay. Mm-mm. Tama, mali. Yes po. Kasi kung ikaw umintindi ka lang din, tumahimik ka na lang din, tingin mo ba magagalit pa yung asawa mo? Hindi na po. Oh. Tingin mo kung hindi ka na nagsumagot doon sa kanya, hindi mo na rin pinaglaban at hindi ka rin nagsalita ng mga masasakit, tingin mo nag-away kayo ng asawa mo? Hindi naman siguro may anger issue yung asawa mo na tahimik kayo, okay kayo, biglang magagalit. Hindi naman ganoon, di ba? Parang ina-apply niya na parang bini-blame ko daw siya. Teka nga lang, ma'am. Sagutin mo muna yung tanong ko. Nililinis mo na naman. Hindi naman nag-uumpisa ng away yung asawa mo, di ba? Na biglang magagalit na lang na walang dahilan. Tama, mali. Opo. Tama. Maayos naman siya, di ba? Opo. Ang nagiging dahilan kasi minsan ng paggalit niya, yung mga masasakit mong salita at hindi ka rin minsan bukas doon sa pangunawa niya. Tama ba ako? Mm-mm. Yun yung sinasabi niya sa'yo, di ba? Yes po. Kasi yun yung basa ko na sa'yo eh. Na lagi niya nang sinasabi sa'yo na one-sided ka kasi gusto mo ako lagi yung mali eh, ikaw yung tama eh. Ganun ba yung sinasabi niya na sa'yo? Yes po. Ay, totoo naman. Ma'am, Hanika, hindi sa ginagawa kitang masama dito, pero minsan kasi ma'am, tingin natin tama tayo pero may pagkukulang din naman tayo. Kaya nga po ang relasyon talaga, ma'am, kailangan ng matindi at malawak na pangunawa dyan. Hindi natin pwedeng isisi lang ng isisi sa isang tao. Tapos yung isang tao na yung magagalit lang sa'yo hanggang sa wala na maayos. Minsan kailangan din natin mag-self-reflect po. Kailangan din natin tanungin yung sarili natin na, ako ba? Perpekto ba ako sa relasyon namin? Ako ba? Sabi ako ng sabi na ako lang ang napapagod. Tingin mo ko ba? Hindi kaya napapagod din yung asawa ko? Wala akong narinig sa'yo na linya na nasabi mo na yung asawa ko rin po inunawa ako eh. Kahit minsan, wala eh. Tingin mo ikaw ba hindi ka inunawa ng asawa mo? Hanika? Yes po. Tingin mo ba hindi ka niya inunawa? Nauunawa din po. Sabi mo din, hindi naman nang bababae. Wala ka nararamdaman, hindi niya gagawin yun. Mm-mm. Diba? Yes po. So, ang pinakapunto lang dito, baka kasi may mga salita ka rin na nabibitawan na nasasaktan na rin siya.
Sobra na. Kung tingin mo talagang wala kang ginagawa, wala kang masasakit na salita at puro pang-unawa lang ginawa mo. Ang advice ko sa'yo, iwanan mo na yung asawa mo. Baka salbahay talaga yan. Pero hindi ganun eh. Mamaya, ma'am, pagtas ng call natin, pag-pray ka. Ma'am, Yes. mag-pray ka. Yes Tapos po. tanungin mo din yung sarili mo. Lord, meron ba akong pagkakamali din? Isa-isahin mo kahit isulat mo, ma'am. Eto, ma'am, gawin mo Sulat mo sa papel. Ano ba yung mga, maging totoo ka lang sa sarili mo, ma'am. Kasi hindi ko na rin naman to malalaman eh. Eto, ma'am, tulong ko na sa'yo to. Tulong ko na sa'yo to, ma'am. Yes po. Bilang lumapit ka sa akin, at syempre, minsan ang tao naman talaga, hindi natin masasabi lahat-lahat, ma'am eh. Filtered pa rin talaga yung mga sinasabi mo sa akin. Ramdam ko naman, ma'am. Tama, mali? Ang alin po. May mga kwento kasi na filtered talaga na hindi mo naman nailatag na maayos at malinaw. Okay? Mm. So, ganito, ma'am. Hindi sa kinakampihan ko yung guy, hindi sa galit ako sa'yo. Gusto ko lang din, ma'am, maliwanagan ka, ma-enlighten ka, ma'am. Kasi ang relasyon kasi, ma'am, lagi natin tatandaan, kailangan nagko-compromise kayo eh. Kailangan ang babae ay nagiging ilaw talaga ng tahanan. At dapat, ang lalaki naman ay nagiging haligi at matibay na haligi para sa isa't isa. So, paano mo mapapaliwanag bilang isang ilaw ng tahanan yung sarili mo kahit malayo ka? Ganito muna. Kuha ka ng papel, mag-pray ka. Lista mo lahat doon, yung mga minsan ginagawa mong masasakit na salita, Mm. yung mga nabibitawan mo. Minsan tanungin mo din mamaya yung sarili mo na, ako ba? Literal bang nagbigay talaga ako? Totoo bang umunawa ako o baka gusto ko na ako yung unawain muna bago ko siya unawain? Tanungin mo din yung sarili mo. Tatanungin kita ngayon, yung asawa mo ba tingin mo hindi ka inunawa? Sa sa puntong may problema ako yun, dun hindi niya ako naunawaan. Okay. Ayaw ka niya samahan. Yes po. Yun yung sa anak mo. Yeah. Tsaka mas dinagdagan pa niya. Pero naman kasi Kasi ma'am, valid till naman now, po yung sinabi niya sa'yo, ma'am. Valid po alam ko na naman po yun. nandyan na yan. Ano po bang masama dun, ma'am? Ba't po kayo nagalit? Hindi naman po ako nagalit nung time na yun. Yung parang, ano lang, masakit lang yung para sa akin. Wala siyang parang pagka moral support man lang sa akin na which is dapat sana hindi niya na ako masyado Hindi. inaway. Ito ma'am, maliliwanawin ko Hindi. lang Hindi po ba Mm. suporta na sabihin niya na nandyan na yan? Hayaan na natin. May sinabi ba siya na, wag panindigan yan, ayoko ng ganyan. May ganun ba siyang sinabi, ma'am? Wala naman po. Di ba sinabi niya na nandyan na yan, hayaan na natin? Tingin mo, hindi po ba suporta yun?
Tingin mo, ma'am, dun ba sa parte na yon, may sinabi ba sa'yo na, Han, ayoko ng ganyan. Hindi mo ako maaasahan dyan. Hindi ko na susuportahan yung bata na yan. May ganun po ba siyang sinabi? Ang sabi niya lang sa'kin, pinasukan nila 'yan, labasan nila, ganyan. Tama naman, ma'am. Alam nga naman, bumuntis yung anak mo dun, siya magsustento dun. Wala naman siyang sinabi na pangit, di ba? Totoo yun. Bilang isang tatay, yun talaga sasabihin, ma'am eh. Pero hindi niya Yes naman, po. hindi niya rin naman tinatanggal yung suporta niya sa'yo dun, ma'am. Pinapaunawa niya lang na ginawa ng anak mo yan eh. Dapat labasan nila Mm. yan. Kasi ma'am, ano, kapag pinilit mo kasi yung gusto mo lang marinig na pabor sa'yo, ma'am, wala pong ganun. Hindi love yun. Iba-iba po kasi love language o paano po magsalita din ang taong partner natin. May mga Mm. partner tayo na tingin natin nonchalant lang pero grabe rin pala nasasaktan, nalulungkot. Kailangan nga Mm. uunawain mo eh. Kailangan mo talagang intindihin din eh. Yes po. Ano bang gusto mong gawin dun sa anak mo? Nakabuntis na nga. I-praise niya? Anak, wag ka mag-alala. Susuportan kita. Wag ka matakot. Siyempre, tinuturuan din ng leksyon. Hindi mo naman pwedeng solusyonan yun. Iga-guide mo lang din. Pinasok niya yun eh. Hindi nga kayo kasama dun yung ginagawa nila yun eh. Diba? Yun lang din, ma'am. Pinapaunawa ko sa'yo, ma'am, yung kung bakit hindi rin kayo nagkaintindihan. Opo. Eto pa, bibigyan pa kita ng isang senaryo. Yung nalaman niya ba nakabuntis yung anak mo? Sinabi niya talaga yung bata na yan, wala talagang kwenta, ganito yan. Talagang ayoko dyan eh, galit na galit ako dyan. May ganun ba siyang sinabi? Hindi po, kasi nung nakaraan din na bago mangyari yun is parang pinagalitan din niya yung dalawang yun kasi nga lagi na silang magkasama. So pinagalitan niya yung dalawang yun na sinabi niya, "Huwag kayo lagi magkasama kasi pagka nangyari na yung dapat hindi mangyari, wala na tayong magagawa," sabi niya. Alam ko naman na ayaw niyang mangyari dun sa anak ko yun, kaya pinapagalitan din niya talaga minsan. Naiintindihan ko naman na gano'n. Oh, So, tama naman eh. parang parang naano pa nga nung anak ko nun, na parang hindi niya naintindihan. Oh, Ang sabi ko, "Huwag kang magalit kasi wala ako diyan, pinagbilin kita sa kanya kasi nga siya ang nandiyan." Alam mo ate, kanina pa, tingnan mo, tama lahat ng sinasabi ko. Kanina pa tama! Kanina pa! Anong una kong sinabi sa'yo? Mamimisinterpret nung bata kung ano yung sasabihan nung lalaki dahil hindi niya naman tatay yon. Tama, mali? Tama po. Tumutugtog na Kaya tuloy yung mga tugtog dito eh. feeling ng Kaya ang feeling ginawa, ano, eto eto ate, makinig ka! Makinig ka maigi! Nagagalit na ako. Ayoko magalit ngayon, ma'am, kasi magsisimba ako eh. Wednesday eh. Ito, makinig ka mabuti, ma'am. Okay ka na? Inhale. Exhale. Ayan. Ma'am, gusto ko lang paunawa sa'yo, ma'am. Ito, ma'am, unahin ko, ma'am. Yun po yung tinutukoy ko kanina pa, ma'am. yes. Diba? Na ang hirap kasi bilang isang napagkatiwalaan ng iyong partner na i-guide yung bata na hindi mo naman anak. Siyempre, masasaktan ka eh bilang tumatayong tatay kapag sinagot ka niyan o hindi ka naintindihan yan. Masakit yun. At yun na po yung nangyayari, ma'am. Hindi naman po sumasagot yung Hindi anak nga ko na sumasagot, kita pero ma'am, hindi nga naiintindihan ng bata yung pagpapadisiplina sa kanya, ma'am. Kinakampihan mo pa eh. Konsentidor ka eh. Ouch. Ano ba gusto mo marinig? Ano pa?
Mali ba yung pagdidisiplina ng tatay na sinabi niya? Mali, tama. Tama po. Gusto mo palang mahalin ka ng asawa mo, gusto palang mahalin ng asawa mo yung bata, kinukonsinti mo naman yung anak mong mali. Diba? Sa akin yun lang, ma'am, umunawa ka, hindi dapat ikaw lang lagi inuunawa. Tama yung ginagawa nung guy. Kanina ko pa alam eh. Pinapakinggan lang talaga kita. Hindi nauunawaan nung anak mo itong pangdidisiplina nung guy. Sinabi sa'yo, di ba? Opo. Tingin mo, ako bilang tatay, maglalakas loob pa akong sabihin yun, hindi nga ako sinusunod, nagsusumbong pa sa'yo? Sige nga. Tama, mali. Tama, mali. Tama po. Kalawa, gusto mong mangelam siya. Ito yung pinaka-problema kaya kayo nag-away eh. Bukod dun sa kumpara ng pangalan eh. Alam mo, ang lalaki kasi ma'am, kaya gets ko na eh. Na-trigger na yan ma'am, naipon na yung sama ng loob niya, yung bigat ng dibdib niya. Nung nagalit sa yan, ang daming sinabi no, kung ano-ano no. Ang dami nang inopen up no. Tama ba ako? Opo, kaya Oh. po ako nasa... Kaya ka nasaktan kasi naipon na siya, ma'am. Inipon niya yun. Kami mga lalaki, nag-iipon lang kami ng sakit na hindi nyo kami naiintindihan. Kasi gusto nyo lagi kayo naiintindihan. Eh, pumutok. Kasi hindi mo naiintindihan din yung side niya eh. Tingin mo, naging masama ba tong lalaki na to na binabantayan yung anak mo? Tinutuwid. Tignan mo, walang masama doon sa sinabi niya na magtigil-tigil kayo magdidikit sa isa't isa. Dahil kapag nagkamali kayo, wala na. Oh, may mali doon, pandidisiplina. Ngayon, minasama ng anak mo. Nagsumbong pa sa'yo. Tingin mo, maglalakas ng loob yung guy? Hindi na. Okay, doon naman sa parte na gusto mong nandyan siya sa tabi mo. Tingin mo, sasabihin niya, sige kakausapin ko yung bata, didisiplinahin ko. Ako bahala. Tingin mo maglalakas ba ng loob yun? Hindi, pero binalansi niya pa rin ma'am yung sitwasyon. Ang sabi niya sa'yo na nangyari na yan, nandyan na yan. Kung ano yung nangyari, ginawa ng bata, solusyonan niya yan. Pero hindi ibig sabihin na, may sinabi ba siya na, hindi ko na gagabayan yan. Wala naman, di ba ma'am? Wala po. Oh. Totoo naman yung mga sinasabi niya eh. Tama, ma'am. Given. Approve ako dun sa mga sinasabi niya. Minsan kasi, ma'am, ayoko maging one-sided, ma'am eh. At gusto ko lang din, ma'am, ipaunawa sa iyo, ma'am, na sinusuportahan ka niya. Baka hindi mo lang kasi talaga siya naiintindihan. Yes po. Baka kasi yung sarili mo lang din yung gusto mong pakinggan niya. Alam mo, ma'am, kami mga lalaki, ma'am, naiipon lang din yung mga hinanakit namin. At kapag pumutok na kami, doon na yan. Huwag mo siyang turuan, ma'am, na makagawa ng mali. What do you mean? Makagawa ng mali. Mga babae, ganan. Hindi naman, ma'am, babae. Pero yung mga bagay na pwede ka rin masaktan. Katulad nito na nangyayari sa'yo ngayon, ma'am. Huwag mo siyang turuan, ma'am. Kasi hindi rin maganda eh. Minsan, ma'am, unawain mo din siya. Kausapin mo din siya. Alam mo, minsan mahalaga din sa amin, ma'am, yun na mahal. Ano bang tawagan niyo, ma'am? Asawa ko po. Minsan ba, ma'am, natanong mo siya, asawa ko, kamusta ka na? May problema ka ba? Gusto mong sabihin sa akin ngayon? Pagod ka na ba? Salamat, asawa ko, dahil nandyan ka. Minsan ba na ganun mo siya? Yes po, ako yung ganyan palagi. Siya walang ganyan. Ano sabi niya?
Okay lang yung araw ko, ganyan. Tas nagkukuwento na siya about sa trabaho, ganyan. Kamusta naman? Pero Okay naman? sa'kin wala. Hindi ka niya kinamusta? Opo, parang ako lang lagi. Hindi ka niya Kasi kinamusta ako na nandiyan ka sa ibang bansa? Paano siya mag-uumpisa ng chat sa'yo? Good morning, kamusta ka na? Walang gano'n? wala po. Paano Good kayo morning lang. good I morning, love oh. you as mo, ganyan lang. Tapos, kapag nag-uusap kayo, hindi ka niya kinamusta? Wala, kain ka na, ganyan lang. Kapag mag-video call kayo, hindi ka kinamusta? Wala, ako lang lagi. Kahit kailan? Hmm, Hindi mo sa tinanong, ba't hindi mo ako kinakamusta? Siyempre, magtatanong ka. hindi kasi kami masyadong nagde-deep talk minsan. Pagka nandiyan lang, wala lang Hindi mo siya tinanong. Hindi ako naniniwala, ma'am. hindi ko siya tinanong saan po. Hmm? Hindi mo siya tinanong? Saan ko po siya tatanungin? Ba't hindi mo ako kinakamusta, darling? Asawa ko. Wala kasi kaming ganyan na na usapan. Hindi, di ba sabi mo, kinakamusta mo siya? Sa routine lang ng araw-araw namin is lang, kumain ka na ba, ganyan. Ganyan lang. Wala siyang sweetness na yung parang, "Kumusta yung araw mo? Okey ka lang ba?" Pero 'pag ako kasi, sasabihin ko na, "Kumusta yung trabaho mo ngayon? Hindi Pagod ganun, ma'am. ka ba?" Iba yung tanong na kamusta po yung trabaho ninyo sa tanong na kamusta ka na tayo. May problema ka ba? May gusto ka bang sabihin sa... Iba po kasi yun, ma'am. Na-open Wala niyo po. po ba yun? Nagsabi rin kayo sa kanya? Hmm, wala, hindi kami nagtatanungan ng ganyan. Tsaka ma'am, hindi rin po ako nagugulat din ako, ma'am, na nasa malayo ka eh. Kalokohan naman po yun na hindi ka kamustahin ng asawa mo man lang. Kamusta ka na dyan? Anong pinagkakaabalahan mo? Automatic yan, ma'am. Nasa chat yan eh. May anak Yes, kayo? sa chat parang "Kumusta ka, kumain ka na ba?" Gano'n. O lagi kaming call kasi. Minsan lang sa chat pagka busy talaga siya. Meron naman pala eh. Alam mo, ma'am, sa ilang ako umaba na ganito, na-stress ako sa'yo sobra, ma'am. Magsisimba pa naman ako. Labo mo kausap. Alam mo, ma'am, ayoko magalit, ma'am, pero tinuturuan mo ako eh. Alam mo, ma'am, ito lang, re-real talking kita, ma'am. Huwag kang maging one-sided. Alam ko, ma'am, ang mga babae ay emotional. Emotional kayo, ma'am. At kailangan ninyo ng isang lalaking mapang-unawa. Pero hindi ibig sabihin, ma'am, hindi na dapat kayo umunawa din. 'Di ba? Ma'am, Yes po. minsan, ma'am, kailangan din natin unawain yung nararamdaman ng asawa natin. Minsan, kailangan natin kamustahin. And lagi mo ito tatandaan, communication is the key. Opo. Hindi pwedeng hindi kayo mag-usap ng malalim. Dapat pakinggan ninyo ang both sides. Anong problema mo? Ano bang nangyayari na sa relasyon natin? Dapat, kayo yun eh. Nag-update kayo niyan. Lalo na, long distance relationship kayo eh. Kailangan updated kayo. Alam nyo yung isa't isa. Tsaka, tigil nyo na yung ganyan eh na, ba't hindi ako kinakamusta? Maging vocal ka na. Kung hindi siya ganun, maging vocal ka na. Sabihin mo rin minsan sa kanya. Ayaw mo naman siya iwalayan eh. Sabihin mo na sa kanya na, ba't di mo kinakamusta? Gusto ko kinakamusta mo ako para nakakapag-usap tayo Minsan kailangan din yun, ma'am eh.
Mm. Kailangan din Kaso yun, ma'am. kasi parang ano kasi siya, minsan napakaseryoso kasi niya minsan. Hindi ka Parang yun talaga siya, kung seryoso siya, ma'am, ano ba naman masama na, "Asawa ko, gusto ko maayos yung relasyon natin, mag-usap tayo. Ano bang problema? Ano bang kailangan natin ayusin? Pasensya ka na asawa ko na ganito kasi ugali ko, baka may kailangan din ako baguhin. Ano bang tingin mo na kailangan kong baguhin? Asawa ko, ikaw naman, ganito nakikita ko sa'yo." Minsan, ma'am, mahalaga yun Mag-asawa na kayo Hindi naman kayo bagets, ma'am, na gusto nyong maghiwalay, hiwalay. Hindi naman kayo bagets, ma'am, na hindi, pag nagtampo, tampo talaga, punta dun sa gilid. Hindi ganun, ma'am. Hindi na pwede yun. Asawa na kayo, 9 na gulang na po yung anak ninyo. Dapat po nag-uusap na kayo na maayos niyan. 2 na anak mo, 17 na yung anak mo Nakabuntis na 'Di ba? opo. Kailangan din, ma'am. Nagigets kita, ma'am, dun sa punto mo. Nagigets kita doon na kailangan mo ng kalinga, maramdaman mo man lang na vocal din yung asawa mo, ma'am. Naiintindihan kita doon. Kailangan na gusto mo man lang din na maintindihan na asawa ko, nandito ako. Problema natin dalawa to. Problema mo, problema ko din yan. Ganon ang gusto mo, di ba, ma'am? Exactly. Pero, Pero ma'am, hindi sabi po kasi kasi niya, siya ganun, makapal ma'am, yung mukha ko. Hindi po kasi siya ganun, ma'am Hindi siya ganun, ma'am. Pero hindi ibig sabihin hindi ka na niya mahal. Gets? Alam ko naman mahal niya. Oh. Ma'am, lagi mo to tatandaan, ma'am. Eto, ma'am, gusto mo, ma'am, mas malakas ka ng loob. Kahit ginalit mo ako. Sorry na. Di ba? Ito lang, ma'am. Alam mo, ma'am, oo. Kailangan talaga natin na minsan marinig natin yung gustong iparamdam sa atin ng asawa natin o marinig natin yung pagmamahal ng asawa natin. Katulad na lang nung hinahanap mo niya. Nandito ako para sa'yo. Yung mga ganyang salita. Pero, ma'am, lagi mo tatandaan tong salita nito na actions speaks louder than words. Minsan, ma'am, may mga tao talaga na hindi masalita pero pinaparamdam na lang nila. Na nami-misinterpret natin yun. Kasi nga nakafocus tayo doon sa bagay na gusto mong sabihin mo muna. Minsan iniisip ko na lang, kaya siya nakakapagsalita ng masama kasi nami-miss niya na ako, ganyan. Yun na yung iniisip ko sa sarili ko. Kasi, ma'am, hindi rin naman siguro mabibitawan ng asawa mo yun, ma'am, yung mga masasakit na salita na pinost niya, ma'am, kung hindi na rin siya napuno. Na sobra na rin yung mga sinabi mo sa kanya. Diba? Parehas lang, ma'am May mga mali kayo. Mali yung ginawa niyang yun, pero may mali ka rin kasing nagawa sa kanya, ma'am. Siguro kaya niya nagawa yun. Ganun ba? Yung napakakitid naman ng pag-iisip niya, ma'am. Diba? Kung ipopost ka na lang niya ng wala siyang pinaghuhugutan na sobrang lalim, ma'am. Siyempre meron yun. Tama ako, ma'am, mali. Naiintindihan ko yung side mo din, ma'am, pero hindi natin yung side niya. Unang-una, ma'am, gisadong-gisado dito yung lalaki, ma'am, pag hindi ko rin tinignan yung side niya. At ayoko mangyari dito yung sa show natin, ma'am. 'Di ba? Na itong Rocky top secret na to, ma'am. Gusto ko malinaw at detalyado lahat And napakahirap talaga kasi, ma'am, ng long distance relationship, ma'am. Pero hindi ibig sabihin ay pwedeng maging hadlang yan para sa tunay at tapat na pagmamahal ninyo sa isa't isa. Tingin ko, ma'am, kailangan lang talaga na maayos na komunikasyon, unawa sa isa't isa, at
kailangan mo lang din magbigay minsan. Magbigay ng malawak din na pangunawa at pasensya din sa kanya, ma'am. At minsan, wag natin puro sarili lang din ang iniisip natin, ma'am. Natingin natin tama tayo, lalo na kung may asawa na tayo, ma'am. Yes po. Kailangan mas doble na yung pangunawa, yung pasensya, triple na, ma'am. At maging vocal sa isa't isa. Pag-uusapan yan, ma'am. Walang magulong pamilya, basta napag-uusapan at naayos agad yan, ma'am. Kailangan talaga proper communication, ma'am. Hanggat wala pang babae, hanggat wala pang mga bagay na pwede makasira, ayusin na kagad, ma'am. Huwag na natin palalimin. Yes po. Okay? Kung tanong mo sa akin anong dapat gawin, kausapin mo din yung asawa mo. Okay po. Asawa mo yan. Minsan maging vocal ka din sa kanya na, sorry kung ganito ako, na tingin mo, kapal ng mukha ako, grabe ako magsalita. Diba? Kasi ma'am, at the end of the day, walang walang magtutulungan kundi kayo lang din eh. Diba? At sabihin mo naman sa kanya na next time, mali po na ipinopost din. 'Di ba? Na ginagawa 'yon. I hope na magkaroon kayo ng kaunawaan, 'di ba? Parehas kayong magkaunawaan. Ako ma'am, galit ako sa mga tao na nanakit ng babae pero hindi ka naman niya sinaktan physical, pero emotional nararamdaman mo dahil nga hindi siya vocal. Pero may mga bagay talaga kasi na tao na hindi talaga vocal man pero pinaparamdam naman nila talaga sa atin na mahal nila tayo. Pero nga, dahil nga ikaw yung taong gusto mo ma-vocal, nawawala yung pakiramdam mo na nagki-care pa pala siya sa'yo. Dahil nga mas nakafocus ka doon sa gusto mong marinig. Lagi mo tatandaan, maraming tao ma'am na magaling magsalita pero hindi naman kayang gawin. Pero tingin mo ba, itong asawa mo, hindi man nagsasalita, pero marami na rin bang pinatunayan sa'yo to? Yes po. Oh, di ba? Ma'am, unawa lang Kasi talaga, po, ma'am. kasi po iniwan niya yung kinakasama niya para sa akin din. Di ba? Kaya nga sabi ko, parang pagbibitaw din lang din ako, parang sinayang ko lang din yung sakripisyo ng dalawa para i-build yung gusto namin mabuo. Parang ganun. Kaya ayoko po siyang bitawan. Tsaka ayokong isipin niya na porket nandito na ako, iiwanan ko siya sa ere, ganyan. Ayoko. Gusto ko po siyang kasama sa lahat ng bagay kung anong meron ako. Gusto ko lang sana na magbago siya sa mga minsan masasakit na salita. Sana mabago pa niya. Ma'am, sabihin mo yan sa kanya once na mag-usap kayo. Eto ma'am, i-chat mo ako dito sa Viber, ma'am, once na makapag-usap kayo, ma'am. Naway mag-usap talaga kayo ng masinsinan. Sabihin mo sa kanya, humingi ka muna ng sorry kung ikaw muna, sige na, paramdam mo na kahit mabigat man. Na ang babae dapat unang manghingi ng sorry. Ikaw na. Hindi ka ng sorry. Sorry kung ano. Ngayon, pakiramdaman mo. Nakipag-usap ka na maayos, nakikipag-ayos ka. Tingnan mo anong reaction niya. Doon mo i-weigh. Doon ko nasasabihin yung lahat ng ayoko. Oo. Na sabihin mo, ito kasi mga ayaw ko eh. Ma'am, minsan kasi doon din sa mga choice of words din natin, nagkakaroon ng ng hindi pagkakaintindihan. So sabihin mo, gusto ko maayos tayo. Baka may mali rin ako kasi sa sarili ko na hindi ko nakikita. Sabihan mo ko. Kasi ako, ito kasi yung mga ayaw ko. Na baka hindi tayo nagkakaunawaan. Ito kasi yung mga ayaw ko eh. Tulungan mo din ako na maayos natin to dahil tutulungan din kita.
na ayusin natin. Pero ma'am, kasi lagi mo tatandaan na magkaiba kasi kayo ng kinalakihan, magkaiba po kayo ng pinanggalingan, kaya hindi talaga magtutugma yung mga values ninyo, paniniwala Mm. ninyo, at kailangan yung intindihin at tanggapin po kasi mga flaws talaga ninyo. Mm. Okay? So kung may mga ayaw ka talaga, 'di ba? Na alam mo naman na napag-uusapan at napagpapasensyahan mo naman yung mga bagay na yun, unawain mo na lang. Pagsantabi mo na yun, ikisan mo na yung mga bagay na yun. Okay? Okay. Yun lang, ma'am. Maging totoo lang po tayo. Yun din, ma'am. Mm. Maging totoo tayo at kaya ako, ma'am, sabi ko talaga sa sarili ko, oras na kasal, Yes po. kailangan talaga yung handang-handa na ako. Panindigan. Oo, ma'am. Yun na yun, ma'am. Kasi tatanggapin mo na yun kahit napakapangit na ng ugali nito, yayakapin mo pa rin yan, ma'am. Tama po. Ganyan po yung iniisip ko. Ganyan yan, ma'am. So, paano mo yayakapin? Hindi naman pwedeng yakap ka lang ng yakap, unawa ka lang ng unawa. Mapapagod ka dun, ma'am. Diba? Yun po. Kaya nga minsan na talagang yung Kaya po energy. dapat na pagod na pagod. pag-uusapan. Mm. Inuupuan. Diba? Yes Sa po. maayos na usapan, lahat po maayos, ma'am. So, tawagan mo ako, ma'am, or kaya kontakin mo ako dito sa Viber line namin. Once na Yes po. nakapag-usap na kayo, ha? Opo. No, ako gusto ko makarinig ng update at maayos nyo yan. Ngayon, ma'am, yung kailangan ng anak ninyo is guide. Yung asawa mo, proper communication at mag-usap kayo, okay? Okay po. Maraming salamat po. Ma'am, last message sa mga taong mahal mo, ma'am. Bibigyan kita ng pagkakataon. Go po. Unang-una sa lahat, mga taong nasaktan namin, nasaktan ko, sana mapatawad niyo na po ako. Para sa mahal ko, sana makita niyo at ma-appreciate niyo kung gaano ako nagsasakripisyo para sa inyo. Tsaka sa asawa ko, alam mo kung gaano kita minahal. Pinaparamdam ko yun lagi sa'yo, kung gaano ako kakaintindi sa'yo. Sana tulungan mo ako sa laban na 'to. Sana maantay mo ako. At thank you sa mga sakripisyo mo dahil ikaw yung tumutugon na sa bahay. Sa pagmamahal sa bunso natin, alam ko mahal na mahal mo yung bunso natin. Lagi kang mag-iingat. Kahit di kita kausap, nami-miss kita. Yun lang po. Ma'am Hanika. Yes Isang po, DJ. mahigpit na yakap po. Thank you po. Naway nakatulong ako sa inyo, ma'am. May gusto ka pa po bang sabihin? Wala na po. Yun lang Thank po, you. mama. Naway sundin mo, ma'am, yung mga sinabi ko po sa inyo. Ingat, ma'am. Ingat po kayo. God bless, ma'am. Regards po kay DJ Rocky. Yes, ma'am. Ingat po kayo lagi. Tumawag ka dito, ha, kapag okay na. Yes po. Bye-bye, ma'am. Thank you po. Baka Maraming naman salamat. baka kalimutan mo, ha, yung mga sinabi ko sa'yo.
Hindi po. Tsaka hindi ko po makakalimutan, pinagalitan mo ako. Yan. Joke. Okay yan, ma'am. At least yung paggalit ko Okay. sa'yo, tama. Hindi naman mali. Mm. Bye-bye, Yes po. ma'am. God bless. Good night po. God bless. Mga kabisyo, napakinggan natin ang kwento po ng top secret caller natin. Mga kabisyo, mahirap talaga kapag nasa malayo ang taong minamahal mo. Pero mas mahirap kung hindi kayo magkakaroon na maayos na komunikasyon. Ang lahat ng problema, ang isang relasyon kung paano nagiging matibay, ay meron po silang maayos na komunikasyon. Hindi pwedeng parang manghuhula ang parehas na magkasama sa isang relasyon. Hindi natin pwedeng kapaan lang ng mga nararamdaman. Kailangan po minsan nagiging vocal din tayo sa mga bagay-bagay para mas nagkakaintindihan. Kaya muli mga kabisyo, ako po si DJ Titangelo ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Sa oras natin ngayon at 12:43 a.m., ang handog ko pong awitin sa inyo. It's a beautiful song by America All My Life. Metro's #1 Love Radio. Basic!